Kain. Ayoko. Masakit pa ulo ko. Naglilibog ulo ko dun sa... Ha? Libog? Oo, Abi, naglilibog ang ulo ko. Ang bastos mo naman. Paano ako naging bastos? Naglilibog ang ulo ko, masakit na nga. Kanino ka nalilibog? Yung client mo kanina lalaki dun sa may labas. Oh, sumakit ulo ko, nalilibog na talaga ako. Wala, Ma'am Kay. Nakakahiya naman. May asawa na yun. Pag may asawa na, hindi na pwede maglilibog ang ulo ko, Abi. Nalilibog ang... Paano? Kasi uuwi daw siya ng Pilipinas. Okay lang daw kung walang health pass. Pinapaliwanag ko naman, sabi niya, ay ma'am, ayaw ko kumain. Nalilibog ang ulo ko sa kanya. Nalilibog talaga ako. Ano nalilibog? Nalilibog na nga ako, Abi. Bakit sasabihan mo pa ako na bastos ako? Bastos mo naman, Ma'am Kay. Huwag kang maingay. Baka marinig ka nila sa labas. Anong bastos na nalilibog, Abi? Sakit na ang ulo ko, bastos pa ako. Diyan ka na nga, Abi. Kung ano-ano na naman sinasabi mo sa ako, nagdag ka lang sa problema ko. Miss Kay! Miss Kay! Ano man, Abi, man? Ang ingay mo na sinasinggit mo. Ano singit? Singgit. Kung bastos mo na naman, Ma'am Kay. Ito ka na naman eh. Hindi ba sinasinggit ka? Saan sinasinggit mo? Singit ko! Singit na! Ano singgit? Oo nga. Yun ang tinatanong ko sa'yo. Ano yung sinisinggit mo sa akin? Ano singgit mo? Pagaya ng iyo! Abi, natawag-tawag mo ako. Tapos nung ka lang sa akin, hindi kita maintindihan. Ano nga sinisinggit mo sa akin, Abi? Ano naman sinasabi mo singit-singit, Ma'am Kay? Ay, siya ka na nga. Nalilibog na naman ulo ko sa'yo. Ang bastos nito! Tama yan, Abs? Oh! Ay, pating, oh. Oh no! Ayun, ay pating, oh. Ayun, ay pating. Hey, Ma'am Kay! May sira na ba yung mata mo? Ibon yan! Pating yan. Ayun, galupad-lupad, oh. Ayun, oh. Oh, dahil pating, oh. Ayun, oh, oh, pating. Oh. Nawala naman tayo sa dagat, Ma'am Kay. Anong pating? Nakita mo, Be? La, wala naman ako nakikitang pating. May nakikita ka ba na hindi ko nakikita? Madami. Ayun, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayun, may lipad-lipad ang pating, oh. Hindi mo nakita. Yan, wala ka pa mata. Oh, narinig mo. Oh. Umuhuni-huni pa nga, eh. Anong pating? Ayun, pating! Hi guys, kasama ko si Abby ngayon. Abs! Abby! Uy, Abby! Oh no! Abby, sapakin mo naman ako. Nagbibideo pa naman ako, hindi mo naman ako sinasapak. May ginawa ka bang masama sa akin? Bakit kita sasapakin? Hindi ako nananapak. Sampal lang, pwede pa. Ano sinasabi mo? Kasi nagbibideo ako, kanina pa ako tinatawag ka, hindi mo naman ako sinasapak. Sapakin mo ako. Ha? Talaga ba? Sapak bang gusto mo, Ma'am Kay? Ha? Gusto mo? Ba't mo ako sasaktan? Sabi ko, sapakin mo ako, Abby. Kasi kanina pa ako tumatawag sa'yo, hindi mo ako sinasapak. Ito na nga, sasapakin na kita. Ano ba? O sila na lang, sapakin mo nga. Lo? Ano na naman sapak yan? Wala Basta naman silang ginagawa eh. Sapakin mo sila, sapakin mo. Sapak ba ang gusto nyo? Sapakin ko. Ano? Abby! Miss Kay! Asa puke? Oh no! Ano sabi mo? Asa puke? Bastos.